Travels. Importante. Youtubers. Lo máximo. Perú. Comparte mucho. Te, ano yung Saan? ano mong life sa nung bago ka nakapunta dito sa Japan? Dumating ako dito sa Japan, nag-tourist ako. Kinuha ko ng anak ko. Ngayon, pagkaraan, maayos kami mag-asawa. Okay naman, may anak kami. Apat. Ngayon, 4. Ngayon, dumating ako sa Japan para sa isip ko. Pupursige ako dito para sa pamilya ko, sa mga anak ko. Kaso, yung asawa ko, nag-inom, pinabayaan yung mga anak nila. Kaya siyempre ako, masakit sa akin yun. May nakilala kong hapon, matanda. Nagpakasal ako sa kanya para sa mga anak ko. Pero, pag sinubok talaga ng pagkakataon, hindi ako binigyan ng visa. Dahil yung matanda na, mas matanda sa akin. Hindi nila iniisip na pwede kami magmahalan. Naging overstay ako. Ngayon, sabi ng immigration, pwede nila akong pauwiin. Pwede rin akong hindi umuwi, iaapila ako. Umapila ako dahil sa isip ko, bakit ako uuwi? Nasa Japan ako eh. Hindi ako uuwi para sa mga anak ko. Nagsumikap ako. Pagkaraan ng 4 years, nabigyan ako ng visa. 3 years. Pagkatapos nun, nagambaro ako, nag-ano ko para sa mga anak ko. Ngayon, permanent na ako. Meron na akong bahay. Ayos na yung ibang anak ko, nakuha ko na, papunta rito. Kaya, mabait talaga ang Diyos. Salamat sa story mo, Te, no? Okay. Salamat sa story mo. Okay. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers.